Ang lulutuin po natin ngayon ay ang pambansang ulam ng mga Pinoy tuwing Biyernes, ang ginisang munggo. Welcome po sa Kawali ni Waray. Ang mga kailangan po nating ingredients ay 4 na cloves ng garlic, isang malaking sibuyas, pwede po siyang puti, pwede po siyang pula, kung ano po ang available sa inyo. 3 pirasong hinog na kamatis. Yung kamatis ko po, tinanggalan ko siya ng buto para iwas panis. Kasi sabi po, yung buto daw po ang nakakapanis sa mga niluluto. Okay, pagkatapos po, lalagyan po natin siya ng mga 6 na pirasong spare ribs para pampalasa sa ating munggo. Siya na rin po yung magiging sahog niya para kompleto na yung magiging dish natin. Tapos, lalagyan din po natin siya ng pantimpla na patis para lumutang yung lasa niya. Tapos po, meron po akong natirang tinapa dito. Pwede din po natin siyang i-mix sa pagluluto ng munggo. At ang vegetable po na gagamitin natin ay ang malunggay, which is available po sa mga backyard natin kung masipag tayo magtanim at masustansya po siya. Tapos sa finishing po, lalagyan po natin siya sa ibabaw ng sitsarong baboy. Yan. At ang pinaka main ingredients po ng ating munggo ay, syempre, ang munggo. Ito po, binabad ko na po siya ng ahead, mga 2 hours, para mas madali po siyang lumambot. Okay, ngayon po, pakukuluan na po natin ang ating munggo. Lagyan lang po natin siya ng tubig. Pakukuluan natin siya ng mga 30 minutes. Sasabay na din po natin sa pagpapakulo yung ating spare ribs para po medyo makatipid po tayo sa gas. Kasi ang mahal-mahal po ng gas ngayon. Kaya ilagay na rin po natin siya para sabay na po silang lumambot. Yan. Pakukuluin natin siya hanggang sa siya lumambot. Tapos, babalikan na lang po natin siya pagkatapos. From time to time po, sisilipin natin siya. Baka mamaya nagkukulang na po siya sa tubig. Pwede natin siyang dagdagan. Tignan na po natin ang nakasalang natin. Ay, ayan na po. Kumulo na. Tanggalan po natin siya ng mga dumi-dumi sa ibabaw. Yan. Tanggalin po natin siya. Ayan. Bakit tinatanggal? Ano ba yun? Dumi Dumi? yan eh. Dumi ng baboy. Ah, Yung pinakadugo. talagang tinatanggal siya. Oo, tinatanggal yan kahit saan lutuin. Kahit ano niluluto mo. Nasa ibabaw na yun. Naalis siya. Yan. Okay. Ngayon, kukuluin natin siya ulit. Takpan natin siya ulit. Balikan natin siya ulit mamaya. Tingnan na po natin kung ano na nangyari sa uy. Konti na sabaw. Pero hindi pa po siya pumuputok. Dagdagan po natin siya ulit ng sabaw. Para iwasan po natin masunog. Kasi po pag nasunog yan, at kumapit na yung munggo sa ano, kahit anong gawin natin, hindi na po sasarapan lasa niyan. Sumapit sa kawali. Oo, pag nasunog siya. So, kailangan medyo putok-putok talaga. No? Oo, kailangan malambot na malambot. Ayan, siguro tama na to. Hanggang sa tuluyan siya lumambot. O, balikan na po natin siya ulit mamaya. Okay, tingnan na po natin siya. Pwede na siya. Medyo malambot na po siya. Pwede na po tayo mag-gisa. Gigisa po natin sa kabilang kawali yung mga sangkap niya. Okay. Oh, gisa na po natin yung ating mga ingredients na iba na ihahalo natin sa munggo. Okay, mantika. So, yung style mo, hiwalay yung gisa. Oo. Bubuhos na lang po natin siya. Ang bawang. Isa po natin siya. Tayin lang natin na medyo mag-brown ng konti. Sarap to, maraming bawang. Lagyan po natin ng sibuyas. Hintayin lang natin na medyo maluto yung sibuyas bago natin lagay yung kamatis. Lagyan na po natin yung kamatis. Hintayin natin na malutong mabuti yung kamatis. Yan lang natin siya. Ayan, medyo dito na po yung kamatis. Ngayon na po natin yung tinapa.
Sinapa. Bango. Yeah. Bango. Bigyan natin siya ng kaunting patis. Yan po natin siya ng pampaalsa ng lasa. Nor cubes. Pork. Pork cubes. Okay, luto na po siya. Sasalin na po natin siya dito sa pinapakuluan nating munggo. Yan. Yan. Bayaan na natin po ngayon siyang kumulo. Sarap, bango. Siguro po, mga 10 minutes. Okay na po ito. Talagay na natin yung ating yung malunggay. Saka yung pan-toppings natin. Opo. Which is? Chicharon. Charon. Tingnan na po natin siya. Ganda. Lagay na po natin itong ating malunggay para pang-final. Malunggay, pampahaba ng buhay. Sustansya po yan. Napakaraming sustansya po niyang malunggay. Ganda ng malunggay, no? Lalaki ng dahon. Ayos, sarap kumain yan. Tapos, kaya po natin ng konting salt. Ayan na, konti-konti na lang po. Tapos na ang pambansang ulam ng mga Pinoy. Ay, may tanong po ako. Baka po merong nakakaalam dyan. Kasi ako po hindi ko po alam eh. Bakit po kaya yung munggo ginawang pambansang ulam pag araw ng Biyernes? Baka po merong nakakaalam sa inyo. Please comment down below po. Para pwede alam din natin na kung Pwede namang bakit. ibang gulay, no? Bakit kaya munggo, no? Oo. Tsaka talagang pag Biyernes, halos lahat munggo ang nasa isip. Bakit kaya? Ano ang meron sa munggo? At kailangan pag araw ng Biyernes lang siya kain. Yung nga akong kapatid ko, ayaw kumain ng munggo kung di araw ng Biyernes eh. Nakakatawa. Okay, lagyan na po natin siya ng chicharon. Ito po chicharon, pwede din po ito. Kung halimbawa kakainin nyo na, tsaka nyo lang siya lalagay sa ibabaw para mas malutong. Para medyo malutong, no? Mas masarap. Nasa inyo po yun kung anong gusto nyo. Kung gusto nyo ng nakalagay na or mamaya na lang pagkakainin nyo na. Ayan. Tapos na po ang ating ginisang munggo. Kung nagustuhan nyo po ito, please comment down below, like, and subscribe.